Mahilig ka ba sa coleslaw ng Kenny Roger? Subukan mo itong gawin at siguradong hindi mo na kailangan bumalik doon. Simulan na natin. Gagamit ako ng mini food processor para mas mapabilis ang pagcha-chop. Ilalagay lang natin siya lahat dyan. Simutin lang natin para hindi masayang. Tapos ay haluin lang natin para medyo matunaw yung asukal. Lagyan lang natin ng konting asin para mas mabalance ang lasa. Maglalagay tayo ng suka para hindi madaling masira ang ating coleslaw. At habang tumatagal, lalo pa itong sumasarap sa loob ng ref. Naglagay ako ng kalamansi para merong konting asim at hindi lang puro tamis. Kung wala kayong kalamansi, pwede kayong gumamit ng lemon. Or kung wala, kahit suka, pwede na yun. Tatakpan ko lang siya ng cling wrap at ilalagay ko sa ref for 2 hours bago ko kainin. Para talagang kumapit yung ating mga inilagay na ingredients doon sa cabbage. After 2 hours, eto na siya. Ang bango. Amoy na amoy ko yung bawang at saka yung sibuyas. Nakakapanlaway talaga. Pwede itong i-partner sa mga inihaw, sa mga pinirito, at pwede rin papakin.